kami ng bibingka. Bibingka chill. Ito po yung mga ingredients. Mayroong sugar. Wala kaming nahanap na white sugar. Pwede rin yung red. Tapos salted egg. And meron tayong 3 eggs. Coconut milk. Tsaka fresh milk. Ayan. Then cheese. Meron tayong butter. Meron din tayong baking powder at salt and yung rice flour. Ayan. Tapos yung paglalagyan natin mamaya ng bibingka. Ayan. Paghaluin muna yung mga dry ingredients. Ayan. Ito yung salt, baking powder na halo na din. Ayan. Tapos, itabi po muna natin to. Ayan. Tapos, yung mga wet ingredients naman daw. Paghalo yung egg.